katao sa pagsabog ng fireworks display sa Odisha, India. Isinugod naman sa pinakamalapit na paggamutan ang nasa 30 katao na nasaktan sa nasabing pagsabog. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Pilipinas at Singapore ipinahayag na mas pinalakas ang kanilang bilateral relations. Philippine Coast Guard rumesponde sa naganap ng oil spill sa Aklan Shipyard. Dating US President Donald Trump hinatulang guilty sa lahat ng 34 charges. Boeing Starliner crew nakatakdang lumipad bukas patungo sa International Space Station. And Dallas Mavericks pasok na sa NBA Finals matapos tambakan ang Minnesota Timberwolves. Katatapos lamang na bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Singapore President Tharman Shanmugaratnam and Prime Minister Lawrence Wong, ipinahayag ng Pilipinas at Singapore ang mas pinalakas na bilateral relations nito. Taong 2023 nang dating binisita ng Pangulo ang Singapore para palawigin ang bilateral relations ng dalawang bansa sa iba't ibang key areas. Kasama na po rito ang trade and investment, security and defense cooperation, cultural exchanges at people-to-people relations at iba pa. Sa naging bilateral meeting, unang humarap ang Pangulo kay President Tharman, agad naman itong sinundan ng pagpupulong ni PBBM at Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Ngayong taon sumapit ang Pilipinas at Singapore sa ika-55 anniversary ng diplomatic relations matapos maitatag ito noong May 16, 1969. Samantala, binigyan diin ng Pangulo sa kanyang keynote speech sa Shangri-La Dialogue ang kahalagahan ng international law, partikular dito ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Tiniyak din ng Pangulo na hindi susuko ang Pilipinas na ipagtanggol ang soberanya ng bansa. Ipinahayag ng Pangulo na ang nahaharap ang rehiyon sa iba't ibang problema na geopolitical. Binigyan din ni PBBM ang kahalagahan ng multilateralism sa rehiyon para mabigyan daan na masolusyonan ang umuusbong na security dilemma sa Indo-Pacific region. Kinumpirma ng Department of Agriculture o DA na lumobo po sa higit 80 million pesos ang naging pinsala sa sektor ng agrikultura ng pananalasa ng bagyong Aghon. Sa datos ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, nasa higit 2,500 metrong tonelada ang kabuuang volume ng production loss matapos masira ang higit 900 ektarya ng sakahan. Samantala, nasa higit 24,000 naman ang namatay sa livestock and poultry sector. Aabot na rin sa 1,482 na mga magsasaka ang naaapektuhan ang pangkabuhayan dahil sa kalamidad. Ipinahayag ng Pag-asa, asahan ng mararanasan ng matinding bugso ng La Nina at mga bagyo sa huling bahagi ng 2024. Ayon kay Pag-asa Deputy Administrator for Research and Development Marcelino Villafuerte II, sa ngayon papatapos pa lamang ang El Nino at nagpapatuloy pang transition sa neutral phase. Anya, magkakaroon pa lang ng 69% na posibilidad ng pagpasok ng La Nina sa buwan ng Hulyo, Agosto o Setyembre at mararamdaman naman ang kasagsagan nito hanggang sa unang quarter ng 2025. Samantala, 13 hanggang 18 bagyong tinatayang papasok sa bansa ngayong taon kasama ng kalalabas lamang na bagyong Aghon. Inaasahang dadaan ang mga bagyo ang gitnang bahagi ng bansa at ang Mindanao.
Rumisponde ang Philippine Coast Guard o PCG sa oil spill na naganap sa isang shipyard sa New Washington, Aklan. Ayon sa PCG, ang oil spill sa Metallica Shipyard sa Barangay Polo, New Washington ay naitalan ng umaga ng may-ari mismo ng shipyard na si Engineer Jonathan Salvador. Hindi naman kaagad na masabi ng pamunuan ng ahensya ang kabuuang lawak ng oil spill. Nagpadala na rin ito ng mga tauhan sa lugar upang tumulong na mabawi ang mga natapong langis. Sinabi rin ito na ang naturang shipyard ay kumuha ng 39 na karagdagang workers upang tumulong sa pag-alis ng langis at debris nito. Binigyan diin pa ng PCG na tinalakay nito ang mga diskarte sa pagtugon sa lokal na pamahalaan at hiniling mula sa lokal na health services na tumulong sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga responders. Tinatarget ng Land Transportation Office o LTO na multahan ang anumang uri ng hindi rehistradong pagbebenta at pagsasangla ng mga sasakyan sa bansa. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, sa kalagitnaan ng Hunyo inaasahang maglalabas ng memorandum hinggil sa naturang mga bagong polisiya. Iginiit niya na kinakailangan na nakarehistro sa LTO ang pagbebenta o pagsasanla ng mga sasakyan dahil may kaukulang penalty ang ipapataw dito. Samantala, upang maibsan ang bigat para sa mga may-ari ng sasakyan, sinabi ni Mendoza na plano nilang ipatupad online ang pagpaparehistro. Sa pamamagitan nito, naniniwala ang LTO na mas mapapadali ang proseso at hindi na mahihirapan pa ang mga tao. Asahan na ang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, posibleng bumaba ng 60 hanggang 90 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 40 hanggang 60 sentimos naman ang asahang magiging akyat sa presyo kada litro ng diesel, habang ang kerosene ay nasa 75 sentimos hanggang 90 sentimos ang posibleng hike sa kada litro. Nag-organisa ng isang consultation meeting para sa Japanese language training course ang Department of Migrant Workers o DMW na layuning mabigyan ng kasanayan ng mga Filipino workers para sa mga employment opportunities sa Japan. Binigyang diin ni DMW Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagsisikap sa pagtugon sa mga hamon sa pagsasanay sa language training at examinations. Ayon kay Kaunan, ang naturang pulong na ito ay nagsilbing isang mahalagang platform para sa open dialogue. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa lahat ng stakeholders, masisigurong matatanggap ng mga Filipino workers ang pinakamahusay na posibleng pagsasanay sa Japanese na sa huli ay magpapalakas ng kanilang competitiveness para sa mga trabaho sa Japan. Nakilahok rin dito ang mga kinatawan mula sa Technical Education and Skills Development Authority, Philippine Recruitment Agencies na kabilang sa Technical Intern Training Program at Specified Skilled Worker Program at mga language training centers sa buong bansa. Susunod, Ukrainian President Zelensky inaasahan sa Singapore Security Summit. Trump hinatulan ng guilty sa hush money trial. At Hamas handang makipagkasundo sa Israel para sa ceasefire. Mga detalye na mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This kinikilalang pinakamagandang isla sa buong Asia. Marami nagsasabi na once you've experienced Siargao, you don't leave. Sakay ng aming motor, kami ay aandar patungong surfing capital of the Philippines, Siargao Island. 11 araw na biyahe,
kakaibang adventure sa motorsiklo. Madaraanan namin ang mga dinarayong destinasyon mula Luzon hanggang Mindanao. Can you imagine, 13 to 15 hours kami on the road. Alas kami ng madaling araw. Nadating kami sa hotel gabi na. Isasama namin kayo sa bawat rides para ipakita ang ganda ng Pilipinas. This is Motorcycle Republic. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Milyong pasasalamat sa inyo mga ka-Net 25 dahil umabot ng 1 milyon ang mga subscriber ng Net 25 YouTube channel. Let's subscribe together here on Net 25. Samahan niyo ako dahil magluluto tayo ng mga paborito nating baon. Madali lang to. Magkita-kita tayo sa Sabado, 11 a.m. sa Lutong Daza dito sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by 318 Automart. Kung gusto mo, suntukan na lang. Ikaw naman itong may kasalanan. Bakit hindi ka bumabaryan at nang makita mo ang hinahanap mo? Abay, hindi ko na po itutuloy at baka pati ako madala riyan sa tinatawag na init ng ulo sa kalsada. Pamilyar po ba sa inyong mga binitiwan kong salita? Nakasaksi na ba kayo ng away ng mga motorista sa mismong kalsada? O di kaya ay, wag naman sana, nasangkot na rin kayo sa mga ganitong insidente? Kung bakit po natin pinagtutuunan ng pansin ngayon ng road rage ay dahil balitang-balita ang isang insidente kamakailan lamang kung saan isang family driver ang binaril at napatay sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati City. Po natin, ito po yung EDSA Tunnel. Ito yung papunta sa southbound, puntang Alabang. Ito rin din yung dire-diretso po ito papuntang Makati Ave. Okay? So mamaya makikita natin yung black na Mercedes na itim dito, and then yung white Toyota na nandito. Makikita mo dito na dito niya binaril. So dire-diretso po yung ano diyan, yung Innova hanggang sa nasasad dito. Okay, itong bumaril na itim na kotse, dumire-diretso dito, hindi niya sinundan yung sa tunnel, yung nabaril niya. So dito po siya dumiretso, and then nakakita tayo ng CCTV dito, pumunta po doon. Medyo nakat tayo pero ongoing pa rin po yung ano natin sa CCTV. Si Aniceto Mateo na isang family driver ay binaril ng isang suspect na nagmamaneho ng isang itim na Mercedes-Benz na natuklasang nakarehistro sa isang Susumo Hosay ng Las Piñas City. Gayunpaman, si Gerard Raymond Yu ay naaresto dahil sa matibay na ebidensya laban sa kanya. Ayon sa pulisya, isa sa mga baril na nakumpiska mula kay Yu ay tumugma sa bala na nakuha sa lugar kung saan binaril si Mateo. Bukod dito, nagpositibo si Yu sa gunpowder nitrates na nagpapatunay na siya nga ay nagpaputok ng baril. Ang tao kung kanino nakarehistro ang sasakyan ay paharapin upang ipaliwanag kung bakit si Yu ang nagmamaneho ng sasakyan at kung bakit may 2 plaka ng sasakyan na nakuha sa bahay ni Yu. Ang
Ang road rage ay tumutukoy sa anumang kilos na nagpapakita ng agresyon o marahas na pagmamaneho o hindi mabuting asal sa kalsada ng isang driver laban sa kanyang kapwa-driver. Noong 2004, nagsimula ng dumami ang mga insidente ng road rage sa buong mundo habang nagiging mas agresibo ang mga driver sa kalsada at sa trapiko, maaring bunsod na rin ang maraming ibang kadahilanan. Sa Pilipinas lamang, tumataas ang bilang ng mga ganitong kaso kung saan 8 sa bawat 10 driver ay umami na sila ay naging agresibo sa pagmamaneho kahit isang beses sa isang taon. Bukod naman sa kamakailang insidente ng road rage sa Makati, matatandaang nagmarka sa kasaysayan ang taong 1991 kung kailan sa isang insidente sa kalsada ay isang engineering student ang binaril sa ulo ni Rolito Go, isang construction magnate sa San Juan. 6 na araw matapos ang pamamaril at pagkatapos ng isang investigasyon na nakapag-identify sa kanya bilang suspect, sumuko si Go sa pulisya at kinasuhan ng pagpatay na humantong sa kanyang pagkakakulong ng 40 taon. Noong 2023 naman, naganap ang isang high-profile na insidente ng road rage pa rin nang si dating police officer Wilfredo Gonzalez sakay sa pulang Kia Rio ay kinat ang daan ni Alan Bandiola na nakabisikleta habang nasa bike lane malapit sa Welcome Rotonda. Matapos ang alitan, bumaba si Gonzales mula sa kanyang sasakyan, naglabas ng baril at nagbantang gagamitin ito at sinampal pa si Bandiola. Habang si Bandiola nagbayad pa ng 500 piso kay Gonzales para umanong pinsala sa kanyang sasakyan dahil na rin sa takot. Gayunpaman, kumalat ang video ng insidente online na nagresulta sa galit na reaksyon ng publiko na nagtulak kay Gonzales na sumuko sa Philippine National Police kinabukasan. Isinasagawa pa rin ang investigasyon upang matukoy kung tama ba ang pagkakahawak sa kaso ni Gonzales dahil sa mahinang parusa na 2 taong pagkakabawi lamang ng kanyang lisensya ang ipinataw sa kanya. Ang insidenteng ito ay nagbigay daan rin sa pagpasa ng bagong batas na naglalayong magpataw ng mas mabigat na parusa sa agresibong pagmamaneho at gawing kriminal ang pagro-road rage o gawing krimen ang pagro-road rage na kilala bilang Anti-Road Rage Act of 2023. Ayon sa MMDA at Metro Manila Accident Recording and Analysis System, umabot sa 11,096 ang bilang ng mga namatay na sa aksidente sa kalsada noong 2021 na karamihan ay bunga ng road rage. Noong 2022 rin, ang road rage hindi dahil sa kakulangan sa pagmamaneho o kaya'y depekto ng sasakyan ang pangunahing sanhi ng 72,000 na aksidente sa kalsada sa Metro Manila. Bukod sa Anti-Road Rage Act, ang pamahalaan ay naglalatag ng mga seminar at kampanya tulad na nga ng Nag-iinit ka na ba? Baka ma-road rage ka upang magtaas ng awareness tungkol sa road rage. Noong 2023, lumikha sila ng mga eksklusibong motorcycle lanes, bike lane dividers at iba pang paraan upang mapaluwag ang trapiko na isa rin sa mga pangunahing dahilan ng road rage. Nagbigay rin ng ilang payo ang Land Transportation Office upang maiwasang maging biktima o aggressor sa mga insidente ng road rage, kabilang ang pag-alis ng maaga upang hindi laging nagmamadali. Ang pagmamadali at pagiging late sa destinasyon ay nagdudulot ng pagkagalit at maaaring humantong sa pagsabog ng emosyon. Paggamit ng mapa o kaya GPS system ay pinapayo rin upang mahanap ang destinasyon ng maaga, lalo na para sa mga bagong driver. Makakatulong ito sa pag-alam ng oras ng pagdating, yung tinatawag pong ETA, at makakatulong din upang maiwasang makagalit ng ibang motorista sa daan. Isa pa ay tsaking nasa maayos na kondisyon ng sasakyan dahil ang isang sira-sirang sasakyan na kailangan na pong i-maintain ay nakapwesto na ng hindi tama sa kalsada ay maaaring magdulot ng road rage mula sa ibang motorista at mga pasahero na rin. At isa po sa pinakaimportante ang paglayo ng mobile phone habang nagmamaneho dahil ito ay nakapag-aalis po ng konsentrasyon natin sa kalsada at higit sa lahat nagpapabagal din sa mga nasa likod ng sasakyan na hindi lang sa gabal ay posible ring magpagalit sa ibang motorista. Ngunit kung hindi may iwasan na makasalubong ang mga bad drivers, drunk drivers at masamang panahon, defensive driving po ang maiging pangunahing pamamaraan upang makaiwas sa disgrasya at posibleng alitan sa kalsada. Yang defensive driving techniques ay nakasalalay sa pagiging alerto sa daan at siguraduhing mayroong complete control sa sasakyan nang walang expectation na maging maayos ang pagmamaneho ng ibang motorista.
Paalala lang po, wala naman pong dagdag konsumo sa gasolina kung tayo po ay magpapasensya. Kung mayroon man po tayong pinagdadaanan, sa atin man pong tahanan o kaya naman sa trabaho, subukan po nating huwag dalhin ito sa kalsada sa abot ng ating makakaya. Stay safe po at happy driving. Sa iba pang balita, nagkaroon ng mainitang diskusyon ang mga defense chiefs ng United States at ng China tungkol sa Taiwan sa kanilang unang meeting sa loob ng 2 taon, subalit parehong binigyan diin ang pangangailangang panatilihin ang military communication. Nagpulong sina US Defense Secretary Lloyd Austin and Chinese Defense Minister Dong Jun sa Singapore sa Shangri-La Dialogue, ang pangunahing defense summit ng Asia. Bukod sa relasyon ng US at China, ang mga digmaan sa Ukraine at Gaza, pati na rin ang issue sa West Philippine Sea ang magiging pangunahing subject sa Shangri-La Dialogue. Sa kanilang pagpupulong, ipinahayag ni Austin ang pag-aalala tungkol sa aktibidad ng Chinese military malapit sa Taiwan, lalo na pagkatapos ng halalan sa pagkapangulo ng Taiwan at ang inaugurasyon ni President Lai Ching-te ngayong buwan. Samantala, binalaan ni Dong si Austin na hindi dapat makialam ang US sa mga issue ng China at ang tinatawag nilang separatist forces sa Taiwan. 美方做法严重违反一个中国原则和中美3个联合公报，严重违背其所做的承诺，向台独分裂势力发出严重错误信号，中方坚决反对。我们敦促美方切实纠正错误，恪守一个中国原则，不以任何方式。 Si President Ferdinand Marcos Jr. ay magbibigay rin ng talumpati sa nasabing pagpupulong na inaasahang tatalakay sa mga sensitibong usapin sa West Philippine Sea. Inaasahang dadalo si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Shangri-La Dialogue Security Conference sa Singapore ngayong katapusan ng linggo habang humaharap ang Ukraine sa panibagong pag-atake. Ang security assistance para sa Ukraine ay inaasahang magiging isa sa pangunahing issue na tatalakayin sa dialogue ngayong taon. Inaasahang magbibigay din ng talumpati si Zelensky sa mga delegado ng Shangri-La Dialogue, bagamat hindi nagbigay ng statement ang embahada ng Ukraine sa Singapore ukol dito. Tumanggi rin ang opisina ng Pangulo ng Ukraine sa Kyiv na magbigay ng komento. Kamakailan lang sinabi ni Zelensky na kasalukuyang nasa Sweden na patuloy pa rin ang pagsisikap ng Russia na guluhin ang isang World Peace Summit na nakatakda sa susunod na buwan at umano'y pinipilit nito ang mga bansa na huwag dumalo sa pagtitipon. Nais ni Zelensky na ang Peace Summit na nakaschedule sa Hunyo 15 hanggang 16 sa Switzerland ay magbunga ng isang pagkakaisa para suportahan ang pag-atras ng mga Russian troops at ang pagpapanumbalik ng mga borders ng Ukraine noong 1991. Nagbigay pahintulot si US President Joe Biden sa Ukraine na gamitin ang mga armas na galing Amerika para salakayin ang mga target sa Russia, subalit limitado lamang sa rehiyon ng Kharkiv. Habang pinahihintulutan ng US ang Kyiv na gamitin ang kanilang mga armas para sa counter-fire purposes, nananatili ang kanilang policy na ipinagbabawal ang paggamit ng long-range strike sa loob ng Russia. Samantala, ipinahiwatig ng United Kingdom kasama ang ilang European countries na bukas din sila sa pagpapagaan ng mga restrictions kung paano maaaring gamitin ng Ukraine ang mga armas na ipinagkaloob ng West. Nakagawa naman ng mga pag-unlad ang mga Russian forces sa rehiyon ng Kharkiv nitong mga nagdaang linggo matapos ang isang surprise offensive sa nasabing lugar malapit sa border ng Russia. Sinabi ng mga opisyal ng Ukraine na 3 katao ang napatay at 16 ang nasugatan sa pambobomba ng Russia sa Kharkiv City. Guilty ang ipinataw kay dating US President Donald Trump sa makasaysayang hush money trial. Inabot na higit sa 11 oras sa loob ng 2 araw ang ginawang deliberasyon ng 12 hurado. Narito ang detalye mula kay Anna Cui. Kinonvict ng New York jury si Donald Trump sa lahat ng charges laban sa dating presidente noong Huwebes ng hapon. Ito ay 5 buwan bagong eleksyon sa Estados Unidos kung saan si Trump ang nangungunang Republican candidate na lalaban kay Joe Biden.
Ang makasaysayang criminal trial ng dating presidente ay natapos ng guilty si Trump sa 34 na charges kaugnay ng pamamalsipikan ng business records upang itago ang bayad, laan para patahimikin si adult film star Stormy Daniels. Sa kabila ng hatol, pinanindigan ni Trump na siya ay inosente. I'm a very innocent man and it's okay. I'm fighting for our country. I'm fighting for our Constitution. Our whole country is being rigged right now. This was done by the Biden administration in order to wound or hurt an opponent, a political opponent. And I think it's just a disgrace. And we'll keep fighting. We'll fight till the end and we'll win. Sinasabing tiyak na aapila ang 77 taong gulang na bilyonaryo. Subalit kahit na siya ay convicted criminal na at may posibilidad na makulong pa, pwede pa rin tumakbo si Trump bilang Pangulo. Sa teorya, sinasabing pwedeng humarap si Trump sa hanggang 4 na taon sa kulungan. Ngunit sinasabing dahil siya ay first-time offender, mas malamang nabigyan lamang ito ng probation. Kung siya naman ay aapila, aabutin ito ng ilang buwan. At sakaling manalo siya sa eleksyon, hindi niya maaaring ipardon ang kanyang sarili dahil ang kaso ay sa estado ng New York inihain at hindi sa federal government. Gobernador lamang ng New York ang maaaring luminaw sa kanyang pangalan. Ilang linggo mula ngayon naka-schedule na formal na inomina ng kanyang partido si Trump sa National Convention sa Milwaukee. Ana Cui, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inihayag ng Hamas na kanilang inabisuhan ang mga mediators na handa na sila pumasok sa isang full agreement kasama ang Israel. Sinabi ng grupong malinaw ang kanilang posisyon na kapag tumigil na ang occupation ng Israeli Defense Force o IDF at mahinto ang pagdamay ng mga tao sa Gaza ay hindi sila magdadalawang isip na pumasok sa isang kasunduang magsisiguro ng isang tigil putukan sa Palestine. Kasama sa nasabing kasunduan ang komprehensibong hostage exchange deal. Una nang sinabi ng Gaza na handa nilang tapusin ang giyera nila sa Israel kapag ititigil na rin ng IDF ang panghihimasok nito sa Gaza Strip. Magugulitang namamagitan ang Qatar at Egypt sa peace agreement sa Hamas at Israel kung saan ilang beses na naganap ang pagpupulong ng magkabilang panig, subalit wala pang konkretong napag-uusapan. Isang dating pinuno ng Dutch Intelligence Agency ang lumitaw bilang hindi inaasahang nominado para maging susunod na punong ministro ng the Netherlands matapos siyang suportahan ng isang four-party coalition na pinamumunuan ng Party for Freedom. Si Hendrikus Wilhelmus Maria Schoof na mas kilala sa palayo ni Dick Schoof, dating General Intelligence and Security Service Head at kasalukuyang top civil servant ng Ministry of Security and Justice, ay nakipagpulong sa mga lider ng 4 na partido na sinundan naman ang pag-anunsyo na siya ang kanilang napiling maging Prime Minister. Hindi lumitaw ang kanyang pangalan bilang isa sa mga napipisil para sa pagka-Prime Minister at inamin din ni Schoof na ang kanyang nominasyon ay naging isang sorpresa. Dutch politics, I will not answer that question because you have to ask that at the political world. But for me, this is a very intense moment. I never would have expected to be asked. To standing here is an honor, and very special. And I'm well aware that the Prime Minister of the Netherlands is an intense job, but honorable. Bit-bit ni Schoof ang kanyang karanasan ng makailang taon bilang isang public servant sakaling maupo siya bilang Prime Minister ng isang bansang may malalim na pagkakahati-hati. Bukod sa pangunguna sa isang top intelligence agency noon, si Schoof ay dati ring Immigration and Naturalization Service Head ng bansa. Ang pagbabawas ng imigrasyon ay inaasahang maging isa sa mga pangunahing gawain ng kanyang administrasyon sa oras na ito ay maitatag. Dat die ik nu zet is onverwacht, maar niet onlogisch. Want uiteindelijk is de vraag die je voor jezelf moet beantwoorden: zou ik hier iets goeds kunnen doen? En mijn antwoord erop is ja. Ik denk ook dat ik vanuit mijn bestuurlijke kennis en ervaring als minister-president kan bijdragen aan dat goeds. Voor de publieke zaak, het algemeen belang voor het land. In de functie van minister. Susunod, government building sa China sinunog.
Minecraft animated series ilalabas ng Netflix. At Dallas Mavericks, pasok na sa NBA Finals. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Natin ay Idol William Martinez is in the house. Doon ka nakilala sa Regal Sana tinuloy na lang natin ang drama natin sa buhay na. Si Maricel Soriano. Sana tinanggap mo na, kesa naman sa wala. Pero naging talagang kayo. Almost. Montik na. Hanggang doon lang. Ikakasal ka, hindi mo alam. Bihis kayo. Kakasal kayo ni Yayo. Minahal mo naman siya. Pag minahal, tapos na. Inday, para kang bulatik. Bakit biglang naglaho itong si William? Ang kwentuhan nun, binitawan ka dahil sa paggamit ng drugs. Not true. Punta ko Amerika. Kasi I heard from the heads up na they will going to put my career down. Bibitawan na kita. So, ganyan lang career mo. Why do you do this to me? Am I bad to you? I think the show must go on. I'm still alive because God wants me to. Ayan. Let's live together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Tulad po ng ating mga kababayan sa iba't ibang lalawigan na apektuhan ng El Nino ang pananim ng mga magsasaka sa Southern Leyte, kaya ang marami sa kanila ay gumawa muna ng paraan para magkaroon ng alternatibong kabuhayan. Para makatulong sa kanilang mga pangangailangan, pangunahin ng pagkain, muling nagbahagi ng relief goods ang Iglesia ni Cristo. At para sa detalye, may live report si Erlo Bringas. Erlo. Nina, kitang-kita ang epekto ng El Nino dito sa pagpapananim. Dito yan sa ilang mga probinsya sa Southern Leyte. Kabilang sa napuntahan natin kanina, yung barangay Isidro dyan sa bahagi ng St. Bernard. At marami sa ating mga kababayang magsasaka ay ngayon pa lamang doon nakakabangon sa naging epekto ng El Nino. Pagsasaka ang kabuhayan ng maraming residente sa Barangay Isidro, St. Bernard, Southern Leyte. Pero dahil sa nagdaang El Nino, ang marami sa mga palayan dito, tuyot. Bagamat ditong mga nakaraang araw ay nagsisimula na ring umulan sa kanilang probinsya, pero ngayon pa lang sila nakaka-recover sa ilang buwan at linggo na tag-init. Pagtatanim ng gulay at iba pa mga agricultural production ang karamihang sa kabuhayan ng mga taga rito sa St. Bernard, San Isidro, Southern Leyte. Pero dahil sa ilang buwang tag-init dahil sa El Nino, ito ngayon pa lang nakaka-recover ang ilan sa mga sakahan dito dahil nga sa ilang buwan at ilang linggong tuyot at walang ulan. Kabilang dyan sa apektado ng tagtuyot ay ang ikinabubuhay ni Mang Aurelio Pakat. Sabi ni Mang Aurelio, hindi sila makapagtrabaho ng maayos dahil sa epekto ng El Nino. Sabi pa ni Mang Aurelio, marami sa taniman sa kanilang lugar ay apektado ng El Nino kaya hindi sila makapagtanim ng ilang gulay habang ang ilan ay hindi magamit dahil sa tindi ng init ng panahon. Medyo nahirapan din po dahil nahirapan kami sa kuha ng mga ikabubuhay namin. Tapos wala gaanong nagbabayad ng
lilibor. Kaya dito lang po kami sa bahay mag-antay na kung mayroong kukuha sa amin na trabaho. Yun lang, bali pinaka-extra naming kitain. Gumagawa ng paraan si Mang Aurelio para kahit papaano raw, meron pa din maipanggastos katulad ng pagtulong sa kanyang asawa na pagtitinda ng pagkain. Ano po, tutulong na lang po ako sa misis ko na gumagawa siya ng mga kakanin. Tapos ako ang alalay niya sa pagkudkod ng niyog. Siya ang magbibinta sa, ihatid ko din po siya sa kung saan niyang barangay gusto magbinta. Bali, hinahatid ko na lang po. At para makatulong sa mga magsasaka sa nasabing lugar, nagbigay ng pagkain maging inuming tubig ang Iglesia ni Cristo. Dahil sa ang karaniwang ikinabubuhay ng mga kababayan po natin dito sa St. Bernard ay ang pagsasaka. Kaya nang dumating ang El Nino, sila po ang kauna-unahang naapektuhan, lalo na po ang kanilang ikinabubuhay. Kaya tamang-tama po ang proyektong ito na inilulunsad ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, na natutulungan po ang mga kapatid at hindi kapatid sa mamamayan ng St. Bernard. Ipinagpasalamat naman niya ng mga magsasaka na nabigyan ng tulong na pagkain ang ibinigay sa kanila ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng Executive Minister, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ako'y nagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo nga naabtan mi sa lingap di sa among lokal ug dako kayong maitabang kanamo diri nga nakadawat kami og lingap sa suod sa Iglesia ni Cristo. Halimbawa, yan yung tinanggap po natin galing sa iglesia. Gaano po makatutulong sa atin? Ay malaking tulong po sa amin to dahil hindi na po namin binibili, tapos magamit na namin sa pagkain namin pang ilang saingan. No? Malaking tulong na rin po sa amin tong lingap sa pamala. Samantala, Nina, bukod dito sa Southern Leyte, nagsagawa rin ng paglingap ang Iglesia ni Cristo sa iba't ibang mga probinsya. Hindi lamang dito sa probinsyang ito, kundi sa iba't iba pang panig ng bansa. At inasa magpapatuloy yung humanitarian aid na yan ng Iglesia ni Cristo hanggang sa susunod na linggo na kung saan target nga na matulungan yung mga kababayan nating magsasaka na naapektuhan ng El Nino. Nina. Erlo, dyan ba sa pagstay mo dyan ngayong araw na ito, nakaranas ba ng pag-ulan dyan sa Southern Leyte? Well, Nina, sa pagstay natin dito mula pa kahapon, wala tayong naramdaman na pag-ulan. Ang sabi ng mga taga rito ay naramdaman nila yung pag-ulan last week pa o yung nag-announce ka na may low pressure area bandang Mindanao area. Pero so far sa gayon, wala pa nga nararanasan mga pag-ulan dito. Kaya ang problema rin talaga ng mga residente, yung patubig dun sa kanilang mga sakahan para nang sa ganun ay muli na kanila ito magamit at makapagtanim na rin sila nung kanilang mga pananim. Oo, kaya ako naman naitanong kasi nga gusto kong makita kung may kumakaway na bang pag-asa na magkaroon na ng patubig, di ba, sa mga sakahan dyan. Pero nakatutuwa, alam mo, na walang lugar na mahirap hanapin para sa lingap sa mamamayan. Nakakatuwa na kahit natagong lugar kung saan pamampanig ng mundo ay naabot po yan ng lingap sa mamamayan. Maraming salamat, Erlo Bringas, galing sa Southern Leyte. Samantala sa iba pang balita, matapos naman wasakin na matinding pagbaha ang 6 na tulay sa Rio Grande do Sul ng Brazil. Floating walkways po ang nagsilbing daan ngayon sa mga bayan ng Taquari Valley. Narito ang detalye mula kay Myla Simbulan. Isang pinalulutang na daanan ang nagsasalba ngayon sa mga residente ng bayang ito ng Brazil.
ang nakalutang na daanang ito ang tanging kumukonekta sa mga bayan na siya ngayong ginagamit ng mga residente para magtungo sa mga paaralan, ospital, palengke at kung ano-ano pang mga mahahalagang destinasyon. Pansamantalang nagtayo ang ganitong mga tulay ng Army ng Brazil. Nakasalalay ang pamumuhay ng rehiyon ng Taquary Valley sa agrikultura. Ang rehiyong ito rin ang pinaka-naapektuhan ng baha na pumatay sa halos 170 katao. Upang makatawid, kailangang isang linya lang ang mga tao at nakasuot ng life jacket na ipinagagamit sa mga sundalo sa magkabilang dulo ng tulay. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Patay ang 3 katao sa pagsabog ng fireworks display sa Odisha, India. Isinugod naman sa pinakamalapit na pagamutan ang nasa 30 katao na nasaktan sa pagsabog. Ayon sa ulat ng pulisya, nadamay ang ibang puputok sa tipak ng unang fireworks na pinaputok. Nag-anunsyo si Odisha Chief Minister Naveen Patnaik ng $4,802 na halaga na monetary relief para sa bawat pamilyang may nasawing kaanap sa naturang aksidente. Samantala, 3 tao rin ang patay habang 3 naman ang sugatan sa pamamaril na naganap sa Minneapolis. Ayon kay Assistant Police Chief Katie Blackwell ay nasa kritikal na kondisyon ang isa sa mga sugatang biktima. Dagdag naman sa naiulat na sugatan sa insidente ay ang isang police officer at isang bumbero. Anya ay nakatanggap sila ng tawag sa isang double shooting sa apartment building sa Minneapolis. Agad naman itong pinuntahan ng mga pulis na nauwi sa palitan ng bala at putok ng baril. Kasunod nito ay ang pagkamatay ng sospek at ng isang pulis kung saan ilang mga inosenteng sibilyan ang tinamaan ng bala. Samantala, patuloy naman ang ginagawa nilang investigasyon sa pagkakakilanlan ng sospek at sa motibo nito sa pamamaril. Balik sa India, humaharap ngayon ang mga residente doon sa matinding init. At ayon sa mga eksperto, ito ay mabilis na magiging krisis pampubliko. Si Jessica Bautista para sa report. Sinasabing napakatinding init ang bumabalot ngayon sa megacities ng bansang India. Sa kasalukuyan, lumalampas sa 45 degrees Celsius ang temperatura sa bansang ito na hitik sa tao. Kung kaya't sa kabisera nitong New Delhi, kung saan may 30 milyong mga residente, tumaas ng husto ang paggamit ng kuryente. Ayon kay Arctic Hustler ng Climate Trends, urbanisasyon ang may kagagawan sa ganitong epekto ng climate change sa mga lipunan. Urbanization solely and singularly is 60% responsible for the kind of climate change impacts that are happening, especially heat waves that are happening in India, which basically also means that whilst Delhi and other cities are getting cooked at the moment, let us also not forget that some of the smaller cities of India and the way that they are fastly urbanizing without any principles of how they must be developing as cities are being in a much worse situation. Nananawagan si Khosla na kailangang baguhin ng mga lipunan kung paano mag-iisip at isaalang-alang ang kapakanan ng mga lungsod. So if our cities don't have the carrying capacity to hold the burden of vehicles, of industry, of buildings, of houses, then how is it that we are going to maintain and manage? We need some innovation in technology, which is for sure, but I think we also need an innovation in the mindset and how we think about our cities. And we need innovation at the level of the public to understand that no change is possible unless we also make behavior change. Samantala, ayon naman kay Dr. RJ Shukla, upang maiwasan ang heat stroke, kailangan makita agad ang sintomas nito. Binanggit din ni Shukla kung paano naghahanda ang mga pagamutan sa India sa pagbugso ng mga pasyente dahil sa matinding init. If we could catch these symptoms earlier, it would definitely be much better because the treatment depends upon very quick, very rapid intervention and very rapid cooling. That is very important. Thank you so much, sir, for Yeah, because otherwise the mortality rate is very high. It's close to 60 to 80%. That's very high. Well, we have set up the
first of its kind heat stroke management unit in the emergency with the latest state-of-art immersion cooling method. So we've got immersion tubs. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinunog ang gusali ng Bureau of Transportation sa Baoding, Hebei Province sa China. Ayon sa ulat ng mga otoridad, umabot na ang apoy sa outer insulation layer ng gusali. Agad rumisponde ang mga bumbero at naapula rin ang apoy. Batay sa investigasyon, hinihinalang arson ang sanhi ng sunog. Naiwang nakalambitin ang ilang mga glass maintenance workers habang nililinis ang labas ng gusali ng CCTV o yung China Central Television Building po yan nang umihip ang malakas na hangin sa Beijing. Naganap ang insidente kinahapunan nitong araw ng Huwebes sa gitna ng masamang panahon na nararanasan sa syudad. Ayon sa State Weather Bureau ng China, pumalo sa levels 8 to 10 sa Beaufort scale ang lakas ng hanging tumama sa syudad. Halos nasa 37.3 meters per second ang naitalang bilis naman ng hangin ayon sa meteorological authorities ng China. Batay sa lokal na ulat, nasa ligtas na lagay ang mga stranded na workers matapos humupa ang malakas na ihip ng hangin. Dumalo sa digital court hearing ang suspendidong Michigan driver na si Corey Harris habang ito ay nagmamaneho. Mr. Harris, are you driving? Sa oras ng court hearing ay tinanong ni Washtenaw County Judge Cedric Simpson si Corey kung siya ba ay nagmamaneho. Agad naman niya itong sinagot na nasa doctor's office siya at naghahanap lamang ng parking spot. Mr. Harris, are you driving? Actually, I'm pulling into my doctor's office, actually. So just give me 1 second. I'm parking right now. Matapos ang ilang sandaling katahimikan ay humingi naman ang attorney ni Harris na si Natalie Pete ang 2 hanggang 4 na linggo para sa hearing. Samantala, iniutos naman ni Simpson kay Harris na dapat niyang dalhin ang sarili sa Washtenaw County Jail. Kasunod nito ang pagkabigla at kinakabahang reaksyon niya sa naging desisyon ni Simpson. He's suspended and he's just driving. That is correct, Your Honor. So defendant's bond is revoked in this matter. Defendant is turning himself into the Washington County Jail by 6 p.m. today. Matapos ang ilang beses na postponement sa flight ng Boeing Starliner crew ay muling nakatakda ang kanilang paglipad patungo sa International Space Station o ISS bukas po, June 1. Gamit ang Atlas V rocket, papalitan ang CST-100 Starliner spacecraft sa Space Launch Complex 41 sa Cape Canaveral. Nakahanda na rin ang 2 NASA astronauts na sina Barry Butch Wilmore at Sunita Williams sa 14-day testing ng naturang spacecraft. Kasama na rito ang ascent, free flight at ang paglapit at pagdock sa ISS re-entry at landing phase. Kung maging matagumpay ang makakasama ng Starliner crew and SpaceX crew sa ISS. At nag-anunsyo po ang Netflix ng kanilang plano na maglabas ng TV animated series ng Minecraft. Kasabay ito ng kanilang pagdiriwang sa 15th anniversary ng pagkakatatag ng Minecraft. Makikita sa inilabas na short teaser trailer ang mga green creep characters at ang pixelated gray cloud na mula sa laro. Nagtapos naman ang video sa red na logo ng Netflix na nasa itaas ng volcanic rock. Dagdag pa rito ang mga salitang Netflix x Minecraft at ang caption na "This just happened." Samantala, ayon sa Netflix ay dapat abangan ng mga fans ang isang original na kwento na para sa Minecraft at ang ilang mga bagong characters.
Pasok na sa NBA Finals ang Dallas Mavericks at si Luka Doncic matapos lumamang ng mahigit 30 points sa third quarter. Si Vin Pascua para sa detalye. Luka, what you got to say? You guys on 3, 1, 2, 3. Pasok na sa NBA Finals ang Dallas Mavericks matapos tapusin ang Game 5 sa score na 124-103 kontra sa Minnesota Timberwolves. Kumamada si Luka Doncic ng 36 points, 10 rebounds at 5 assists para buhatin ang Dallas Mavericks papuntang NBA Finals. Sinimulan niya ito ng isang electrifying 20-point first quarter para simulan ng lead na hindi naman nila binitawan sa kahabaan ng laro. Habang nag-ambag din si Kyrie Irving ng 36 points, 4 rebounds at 5 assists para siguraduhin ang reunion niya at ng Boston Celtics. Sa panig naman ng Wolves, nasayang ang tig 28 points ni na Karl Anthony Towns at Anthony Edwards. Una rito, maagang nakalamang ang Dallas dahil sa good execution ng Mavs at poor shot selection ng Timberwolves sa first quarter. Habang nagtangkapang humabol ang Minnesota sa second half ng laban, ngunit hindi na nito nagawang burahin ang lead ng clutch time. Ito ang first appearance ng Mavs sa NBA Finals mula noong 2011, habang ito naman ang 22nd Finals appearance ng Boston. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Luka, what you got to say? Inilabas na ng K-pop boy group na Treasure ang kanilang pinakabagong music video na King Kong. Ikinagulat ng mga fans ang sorpresang hatid ng bagong kanta matapos itong ilabas noong May 28. Mapapakinggan naman sa kanta ang catchy pop vibes na may amazing rap skills and vocals ng bawat miyembro. Bukod po dito, agaw pansin din ang cinematic visuals ng video na siksik sa maaksyon at sci-fi na mga eksena mula sa iconic movie na King Kong. Samantala, sa loob lamang ng 24 na oras ay umabot na sa mahigit 5 milyong views and 4,000 likes ang kanilang bagong kanta. Binubuo ang K-pop boy group na Treasure ng mga miyembro na sina Choi Yuk-suk, Jihoon, Yoshi, Junkyu, Yoon Jae-yuk, Asahi Do-young, Haruto, Park Jong-woo, and So Jung-won. Nitong Miyerkules, isang katutubong komunidad sa Panama ang makatatanggap ng pansamantalang matitirahan sa mainland. Ito na muna ang kanilang tutuluyan dahil sa ang kanilang maliit na isla sa Caribbean ay nanganganib na mawala dahil sa pagtaas ng sea level. Sinisisi ang pangyayaring ito sa climate change. Sean Davila para sa mga detalye. Sa isang formal na seremonya, pinasinihan ni Pangulong Laurentino Cortizo ng Panama ang komunidad ng Nuevo Carti. Ito ay itinayo sa katutubong rehiyon ng Gunayala upang ilipat ang may 1,020 na naninirahan sa isla ng Carti Subdupo. May 15 minuto ang layo nito mula sa baybayin sakay ng bangka. Nang ibigay ni Cortizo ang susi sa unang pamilyang benepisyaryo, sinabi nitong krisis sa klima ang dahilan ng paglikas na ito ng maraming pamilya. Y eso es producto de la crisis climática. Es la crisis climática que está viviendo el mundo. Una situación, obviamente, entre los efectos de la crisis climática es el incremento de los océanos, de los mares. Y nos ha obligado aquí en Panamá a hacer el traslado de la isla a esta urbanización. Sinisi ni Cortizo ang developed countries sa krisis na ito sa klima ng nararanasan ng mundo. Dahil anya, ito sa produksyon ng greenhouse gases. Son los países desarrollados a través de la emisión de gases de efecto invernadero que nos está dando como resultado la crisis que está viviendo el mundo, viviendo nuestros países, viviendo la región. Ang iba pang bagong residente ay unti-unting ililipat simula sa susunod na linggo. Sinabi rin ni Cortizo na may iba pang mga isla sa Panama na nanganganib dahil sa pagtaas ng level ng dagat. Sean Davila para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Naku, alam mo, hirap talagang talikuran yung katotohanan sa climate change, no? Kaya dapat, kahit sa maliit lang nating paraan, umeffort tayo, di ba? Para kahit paano maibsan yung sitwasyon ngayon. Di ba dati, akala na dati parang myth daw yan. Natandaan mo yun, a few decades ago, they were saying, that's nothing. It's just a myth. Pero tingnan mo, tayo lahat mismo ang nakakaranas ng climate change. So, it's not a myth at all. It's not fictional at all because we're all living it now, di ba? At ang masakit na katotohanan dyan, yan po ay resulta ng pinagsama-samang maliliit na kapabayaan ng bawat tao. Kaya naging malaking isyong ganito. And conversely also, yung maliliit na bagay na magagawa natin to save our planet ay makakatulong din yan eventually. And di ba, Nina, speaking of, di ba, many years ago nga, this was all parang fictional daw. Many years ago, which was 15 years ago, unang lumabas yung Minecraft. Naalala ko lang doon sa balita ko. Ayan, gusto ko yan. Naalala ko lang kasi 3 years old pa lang pala yung panganay ko na si Chrissy nung nahumaling siya sa Minecraft. Can you believe it's been 15 years? Totoo. At may mga lumulutang mga pangalan sila. Sino ba sila? It's funny. Yung mga naalala ko mga character ng Minecraft na. Tsaka alam mo ha, nakakatalino yan. Yung isa kong anak nung natuwa siya, nagbi-build ng kung ano-ano. Sa pakita niya, Mom, look at my house. Ganda. Diba? Yung parang, merong inclined yata for architecture tong aking anak. Actually, kaya ini-encourage ko rin yung mga anak ko. Ang gagaling nila. Tapos diba? Nung mga bata pa sila, uso pa yung children's party sa kanila. So may theme pa 1 year, kahit babae yung anak ko, Minecraft, kasi mahilig siya. Diba? Pero ito, Nina, yung panahon naman ni Mishka, yung aking bunso, Roblox naman. So malay natin, after Minecraft, Roblox naman yung magkaroon ng pelikula. At kahit ako manonood niyan, dahil naglalaro din ako ng Roblox. Looking forward din ako dyan. Mga frustrated interior designers and architects. Kasi diba, doon you get your chance. Fair chance yung para sa lahat, pwede kang mag-build. At saka, it's teaching them also about responsible business practices kasi tinuturuan ka kung magkano lang yung budget mo to build a house and everything. And it allows for great bonding time between mom and children. Correct. Ayan. Ako, speaking of bonding, Nina, ito na. Weekend na naman. Akalaan nyo, weekend na naman ang bilis naman ng mga araw nitong nakalipas sa linggo. At ito na ang time for bonding with your family. So we hope that you will have a fun and blessed weekend. Pero tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Happy weekend, everybody. At ako naman po si Nina Richie Alagaw Flores na siyempre bumabati rin ng happy weekend sa inyong lahat. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net25 World News. On tonight's headlines. The real verdict is going to be November 5th by the people. Shaken by Donald Trump's unprecedented criminal conviction, the 2024 presidential campaign enters unfamiliar territory, with everyone watching closely to see how the two main candidates handle the challenges ahead. A mother shares her emotional journey regarding her son's captivity by Hamas. An Indian court has urged the government to declare a national emergency over the country's ongoing heat wave, saying that hundreds of people had died during weeks of extreme weather. In a rare meeting in Singapore on Friday, China's Defense Minister Dong Jun conveyed to his U.S. counterpart Lloyd Austin that Washington's actions on Taiwan had severely violated the One China principle. A historic day in America. A former president of the U.S. has been convicted as a felon. Good evening, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us tonight. Earlier today, Donald Trump exited a Manhattan courtroom as a convicted criminal, visibly distressed. And here he is arriving back at Trump Tower, acknowledging the crowds. A jury of 12 New Yorkers found him guilty on all 34 counts of falsifying business records, including checks related to hush money payments made to adult film star Stormy Daniels. Joanne Soriano reports.
A jury of Donald Trump's peers found him guilty on all 34 counts of falsifying business records to hide a payment meant to silence adult film star Stormy Daniels. Trump sat stone-faced, shoulders slumped, as he listened to the verdict. The 77-year-old former president has been released without bail and is all but certain to appeal. Addressing reporters outside court, he offered his typical reaction. This was a disgrace. This was a rigged trial by a conflicted judge who was corrupt. It's a rigged trial, a disgrace. On Truth Social, Trump said he would hold a news conference Friday morning, New York time. Sentencing is set for July 11th. Sentencing options include a fine, probation, house arrest, or a prison term. The conviction does not bar Trump from continuing his White House run, even in the unlikely event he is sent to prison. Outside court, supporters and critics of Trump rallied. Trump supporter Matthew Turner parroted the former president's words, calling the trial corrupt and rigged. But he doesn't think it will hurt Trump politically. And I think it's going to make him more popular with the American people because they're seeing how he's been targeted and mistreated. Anti-Trump protester Vivica Jimenez says she is happy and relieved with the jury's decision. To be honest, I lost all my hope. I didn't know this was going to happen. It's very emotional. Biden's campaign issued a statement saying, "The trial shows no one is above the law." It added that the threat Trump poses to democracy has never been greater. During the trial, prosecutors successfully laid out a case alleging that the hush money and the illegal covering up of the payment was part of a broader crime to prevent voters from knowing about Trump's behavior. Defendant may be unlike any other in American history. We arrived at this trial and ultimately today at this verdict in the same manner as every other case that comes through the courtroom doors, by following the facts and the law and doing so without fear or favor. Trump's defense attorneys countered that trying to influence an election is simply democracy and that the former president did nothing wrong. Joanne Soriano reporting from New York, New York, Net 25 World News. And today's verdict marked a sobering moment for both former President Donald Trump and America. As sentencing looms, questions arise about the potential implications of this landmark decision. Will Trump face incarceration or probation? As we delve deeper into the aftermath of this verdict, we explore its potential impact on Trump's political future, including his 2024 presidential aspirations, and what legal battles lie ahead. Today was a sobering moment for former President Donald Trump and the country. Found guilty on all counts, the jury of 7 men and 5 women reached their decision in just over 11 hours. How did the former president react to the verdict? This was a rigged, disgraceful trial. The real verdict is going to be November 5th by the people. Judge Juan Merchan said the sentencing for July 11th, just days before the Republican National Convention. Will Trump face up to 4 years in prison for each count, or will he receive probation? As the verdict was read, Trump remained calm in the courtroom. Why did the jury deliver a quick and unanimous decision despite the complexity and length of the trial? We're not surprised there was a conviction. That was expected by many of us, but we are absolutely stunned that the jury decided it this quickly. This jury seemed to have looked at him and said, this man is absolute sin. We don't see any defense, and we're not going to listen to any of his alibis. So normally a case like this, I would expect it to have been out for a week or 10 days and then convicted maybe. But instead, in basically 9 hours, they decided they weren't going to listen to any of his defenses, and they saw him as guilty as sin. Trump was convicted of falsifying records to hide a $130,000 payment to Stormy Daniels during his 2016 campaign. How crucial was the testimony of Michael Cohen, Trump's former attorney, in implicating Trump directly? Daniels also testified, describing the details of their alleged encounter.
During deliberations, why did the jury ask to review key testimonies, including a 2015 Trump Tower meeting with Trump, former National Enquirer publisher David Pecker, and Cohen? Cohen testified that this meeting was where they planned the catch-and-kill scheme to suppress damaging stories. Pecker confirmed the scheme was intended to benefit Trump's campaign. In closing arguments, the defense attacked Cohen's credibility, calling him the MVP of liars. How did District Attorney Alvin Bragg, who prosecuted the case, respond? The 12 everyday jurors vowed to make a decision based on the evidence and the law, and the evidence and the law alone. Their deliberations led them to a unanimous conclusion beyond a reasonable doubt that the defendant, Donald J. Trump, is guilty of 34 counts of falsifying business records in the first degree to conceal a scheme to corrupt the 2016 election. The verdict raises many questions about the future political and legal challenges Trump may face. Will this affect his 2024 presidential campaign? The appeals will probably take a year. They'll go through the New York State courts, and there'll probably be an attempt to go to the U.S. Supreme Court. So I don't think we'll know the final outcome, but legally, Donald Trump is now a felon. And generally, it's very difficult to be a felon and run for president or any other office. No. He can run for president. He can be elected president. What we do about a prison term if it was imposed is a more complicated question, because the president can only pardon presidential or federal offenses. He cannot pardon state offenses, and this is a New York State offense over which any president has no jurisdiction. But the Supreme Court could decide that there is a constitutional issue here, and I think there are several issues that do lurk here. And thus, if Trump were to be acquitted, I think it would probably be required that the Supreme Court take the case. That's where the constitutional issue will loom the largest. Obviously, nothing like this has ever happened before. So we can't lean on the weight of history to understand what the political ramifications of something like this might be. But I think we know a couple of things. The first is that the 2024 election was going to be very close. And what that means is that nearly anything could be pivotal, could change just enough votes to make a difference in the outcome. And something like this, these 34 convictions, this could be the thing that is pivotal in this election that we think is going to be extremely close. What other legal battles are on the horizon for Trump? I think that most judges would probably bawl him out at sentencing, tell him he was a terrible person, point to the fact that he has really committed contempt of court, but would not give more than a several-month sentence. I think the factor that will lead some judges to want to give him some, at least modest time in prison, is the very strong American conviction that no man is above the law. And even though you were a president and are becoming a president again, you are not above the law, and the law requires that there be at least some symbolic punishment. Remember that in New York, the vast majority of 78-year-old defendants who have committed a non-violent crime and are a first offender do not receive any incarceration. They get probation conditions and a fine. Now, if that happens, that will not interfere with Donald Trump serving as president. In other news tonight, NATO Chief Jens Stoltenberg downplayed Kremlin threats after President Joe Biden lifted restrictions on Ukraine using U.S.-supplied weapons against Russian targets. Now, this decision follows an overnight strike on Kharkiv that killed 5 people.
Давайте. Сейчас я посвечу. Порядок? Я вибачаюсь, а ви куди? So this is part of the efforts by President Putin in Moscow to prevent NATO allies from supporting Ukraine to defend themselves. And again, Ukraine has the right for self-defense. We have the right to help Ukraine uphold the right for self-defense, and that does not make NATO allies a party to the conflict. That was the case back in February 2022, that was the case last year, and that remains the case. And therefore I believe that the time has come to consider some of these restrictions to enable the Ukrainians to really defend themselves. We need to remember what this is. This is a war of aggression launched by choice by Moscow against Ukraine. Russia invaded another country, invaded Ukraine, and Ukraine has, according to international law, the right to defend themselves. It's enshrined in the UN Charter. And the right for self-defense includes also striking military targets, legitimate military targets outside Ukraine. We are now working on in NATO how NATO can have a bigger role in coordinating the provision of security assistance, the delivery of security assistance and training, to ensure that we have a stronger framework to minimize the risks for new gaps and delays in the supplies of weapons and ammunition and training for the Ukrainians. The Kremlin accused the West of escalating tensions. U.S. officials confirmed Biden's decision, which aims to defend Kharkiv. And this marks a shift in Washington's stance, previously cautious to avoid dragging NATO into direct conflict with Russia. French President Emmanuel Macron supported Ukraine's right to target Russian bases used for strikes. Earlier, German Chancellor Olaf Scholz also remained cautious about pledged 500 million euros or $540 million in military aid to Ukraine. Russian President Vladimir Putin warned that allowing Ukraine to use Western weapons against Russia could trigger a global conflict. Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением. И этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем говорить о нанесении ударов вглубь российской территории. Ну и вообще эта постоянная эскалация может привести к серьезным последствиям. The United States and Britain conducted airstrikes on Yemen, aiming to degrade the maritime attack capabilities of Iran-backed rebels. Houthi media reported that 16 people were killed in the attacks. The Houthis have been targeting shipping in the Red Sea and Gulf of Aden since November, in solidarity with Palestinians in Gaza. Explosions were heard in Sana'a and Hodeidah, and telecom infrastructure in Taiz was also targeted. Al Masirah TV reported that 16 people were killed and over 35 wounded in Hodeidah, without specifying if they were civilians or militants. The strikes are among the deadliest since the U.S. and Britain began their campaign in January. The British Defense Ministry confirmed the strikes were a joint operation with U.S. forces to counter Houthi attacks on international shipping. Last night, the RAF successfully conducted a fifth set of strikes against Houthi military targets in Yemen. Alongside the US, these strikes were conducted to further degrade the military capabilities of the Houthis and to prevent further attacks on international shipping. The strikes were taken in self-defense in the face of an ongoing threat that the Houthis pose. We've always said that we will not hesitate, and I will not hesitate, to protect British interests abroad and at home. There is an ongoing threat
that the Houthis pose. 197 attacks since November. All our intelligence indicates that previous sets of strikes have been successful in degrading military capabilities of the Houthis, targeting supply, commander control, and launch sites for drones and missiles. And there is also a risk in inaction that would damage the global economy and further risk our environment. Coming up next, China's Defense Minister Dong Jun told his U.S. counterpart Lloyd Austin that Washington's actions on Taiwan had seriously violated the One China principle in a rare meeting held in Singapore today. An Indian court has called for a national emergency over the deadly heat wave gripping the country. Hundreds have died in recent weeks as temperatures soar above 45 degrees Celsius and has now killed multiple people in just one day. All these and more when we come back. Kinikilalang pinakamagandang isla sa buong Asia. Marami nagsasabi na once you've experienced Siargao, you don't leave. Sakay ng aming motor, kami ay aandar patungong surfing capital of the Philippines, Siargao Island. 11 araw na biyahe, kakaibang adventure sa motorsiklo. Madaraanan namin ang mga dinarayong destinasyon mula Luzon hanggang Mindanao. Can you imagine, 13 to 15 hours kami on the road. Alas kami ng madaling araw, dadating kami sa hotel gabi na. Isasama namin kayo sa bawat rides para ipakita ang ganda ng Pilipinas. This is Motorcycle Republic. Let's get together, Sunnet 25, Sunnet 25. Are you into online shopping and getting frustrated with deliveries? How about buying into a logistics company and offering same-day delivery services? Sem Sanggoyo, CEO and President of Felix Solutions Corporation, will dive deep into the exciting opportunities of franchising logistics as Felix is now open for business. Yung napakataas sa demand po na yan, pagdating sa logistics needs, kailangan masuportahan po natin. Kung hindi po, masisira ang ekonomiya ng e-commerce. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunnet 25. The United States and China will resume military communications in the coming months, and that was announced by U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. The announcement came after Austin's meeting with his Chinese counterpart Dong Jun during the Shangri-La Dialogue in Singapore. And this dialogue comes amid heightened tensions, with China conducting military drills around Taiwan and expressing concerns over U.S. defense ties in the Asia-Pacific region, particularly with Taiwan and the Philippines. Today's engagements, the two sides covered many issues in China and U.S. military-to-military relations. As for the specific question that you mentioned, I would respond with our consistent position. That is, the Chinese side believes that as for the freedom of navigation and overflight in the surrounding areas of China, especially in the South China Sea, commercial ships and aircraft can always operate safely here. However, we believe that there is a difference, a huge difference between freedom and willfulness, between navigation and transparency. It's important to respect each other's security concerns, and we believe security is mutually built. No one can pursue one's security. As you said, China's position on the Taiwan question is consistent. We always firmly believe that Taiwan is an inalienable part of China. 那么这个立场呢，中方已经在多个场合进行了阐述，包括我们发言的记者会啊，包括我们在其他的各个层面上，我们也多次阐述过这个立场。但是我必须要指出的就是说。我们始终认为呢，就是两个部长之间面对面的沟通是非常重要的。The Chinese side has elaborated on its position on multiple occasions, including the MND press conference. However, I need to point out that we always believe that a face-to-face
a face-to-face meeting between the two defense leaders is very important. 因为呢，这个呢可以让他们更深层面的感受到对方的立场与观点。 Because through this kind of meeting and interactions, they can have a deeper understanding and a first-hand feeling of each other's positions and stance. 所以说，为什么中方一直反对这个麦克风外交呢？我想这也是个原因之一。 So that's also one of the reasons that the Chinese side is against the microphone diplomacy. 好，请继续提问。好，这边这位男士，就是你。没有麦克风是吧？能听到吗？大家能听到吗？啊，好，请教一下，就这次两个部长的会谈中，在这个中美军事的关系上，有没有获得什么实质性的进展呢？尤其美方一直很关注，就是在中国周围的国际领空领海的美国的军舰呢，是否能不能安全运行呢？也希望就是中方能同意一些明确的规则，就是能，比如说避免一些危险的摩擦或者危险的接触。那这些问题上，这次有没有什么进展呢？中方对美方的这些要求有什么回应呢？ I wonder during this meeting, are there any substantive progress in the China-US military-to-military relationship? For example, the US side is always concerned about the safety of its military aircraft and vessels operating in the surrounding airspace and waters of China. I wonder if China has any specific rules set to avoid dangerous frictions or encounters. An Indian court has called for a national emergency over the deadly heat wave gripping the country. Hundreds have died in recent weeks as temperatures soar above 45 degrees Celsius or 113 degrees Fahrenheit. The Rajasthan High Court blames authorities for failing to protect citizens and urges them to compensate families of heat stroke victims. It also recommends declaring future heat waves national calamities. Climate expert R.T. Khosla says rising global temperatures due to climate change are a major factor. Climate change is predominantly and significantly responsible for the global temperature rise that we are witnessing at the moment. I live in Delhi and I know March was the hottest, then April was the hottest, May was the hottest ever since India started temperature record keeping. And the same story is unfolding in every part of the world. While we are talking about 1.5 degrees overshoot that may happen into the future, it's quite evident that we are in the middle of the overshoot at the moment. Dr. A.J. Shuklak, hospital director, highlights the importance of early intervention for heat stroke victims. If we could catch these symptoms earlier, it would definitely be much better because the treatment depends upon very quick, very rapid intervention and very rapid cooling. That is very important. Thank you so much, sir. Yeah, because otherwise the mortality rate is very high. It's close to 60 to 80%. That's very high. Well, we have set up the first of its kind heat stroke management unit in the emergency with the latest state-of-art immersion cooling method. And we have an update from the Indian government now. Heat stroke has just now killed 14 Indians in just one day. And finally in our news, in a groundbreaking discovery, the Webb telescope revealed a record-breaking galaxy unlike anything predicted. Jade's GS Z140 is surprisingly bright and brimming with young stars, existing with the universe when the universe was in its infancy
and this challenges our understanding of early galaxy formation. From the images, the galaxy was determined to be 1,600 light years across, suggesting that the light is coming from mostly young stars and not from emission near a growing supermassive black hole. Further analysis, according to scientists, suggests the presence of oxygen, hinting at a surprisingly rich history within this galactic infant. Now, this may be just the beginning. The limited area surveyed suggests even more luminous galaxies. And with that, we end today's broadcast. I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. For the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles for Net25 World News. Have a great weekend, everyone. Good night.